naman na. Wala na lang sa Buda pa, ito na ilain. Ha? Oo, na. Apa daw? Oh. Wali ang sabot. Okay. Finland na. Ilawan sa tura ni. Gagawin ako araba.
din. Wala. Balik lang ito. Pamaslit na mainit. Ha? Nagkatag niya ang sabot. Ano na mo na eh? Magsabot na punta? Ha? Magsabot na punta?
Palit ka para kuhol pa. Ano ay abliron? So makuha na tugma ba?